Ay, mayong adlaw sa kanan. Ano na punta sa atong routine, mga tata, kung kanta sa awit sa Ginoo, awit nga diin. Usahay, ang mga mensahe makayong puluta. So, mga itong routine, kini nga kanta, mga kanta sa simbahan, inag padulong na mahuman ang misa. So, sa mga nagdako sa barangay, nagdako sa mga bukid, nagdako sa mga kuwan, para yun sa tuwa. Ito mga hilig sa kanta sa Bisaya na katunggan sa iba matag Domingo para sa inyo. So, ako lang din i-shoutout ang ako ang mga fans, bagong mga fans. Ito mga nag-comment sa ako ang video, ako ito i-shoutout kay Dili na rin mag-comment type sa kanya sa video, di ba? So, shoutout sa akong amigo na si Miguel, sa akong ate Lolita, sa akong ate Maymay, sa akong best friend Lizzie, sa akong auntie Balin, kang Parijong, kang auntie Merlina, kang Ninong Chubi, kang brother Jones, kay Kuya Jem, shoutout kay Kuya Jem, kay Mayor, hello Mayor, nganta na punta, o kay brother Christopher. So, mga to sila. Kung comment ka rin mo sa akong video, i-shoutout mo sa sunod na video. O sige, kining title sa kanta ko ang kalinaw, ibili ko kanino. Kasagaran ni kagawad, inagdayaw mahuman ng isa. Okay? Ready? 1, 2, manganda na ta. Sama sa inyong masaksihan, kalinawin mo, ihatag sa tanan. Nagpanakaw ka mo kagalaan, ngayon sa hilukan lugar. Isang yawang maayong balita, isang yawang ang kalinaw sa Ginoo, ihatag sa inyo mga. Kung di natapos ang pinakamubuang kanta, kamo nga ganahan mo kanta ni pagbitbit mo sa inyong gitara, o sulayin yung gitara para malinaw sa inyo. Okay, dito lang ako. Maayong adlaw sa tanan. Bye-bye!